Hello guys! Welcome muli sa akin channel at welcome sa ating pinakaunang POV. Nandito kami ngayon sa SM North. So nakabili na ako ng action cam ko at ng head strap, no? Ready na para sa ating POV. So habang nasa daan tayo, pag-uusapan natin itong ating overheating issue, no? Titingnan natin kung mag-overheat pa itong Montero na ito. Ngayon papunta tayo sa Bulacan, tingnan natin kung mag-overheat pa ito, ano? At saka pag-usapan natin yung overheating issue ng Montero na ito at kung paano nyo maiiwasan din na mag-overheat ang inyong sasakyan. So samahan nyo ako. Tara! So guys, nandito ulit tayo ngayon sa NLEX Customer Service. Kumukuha ulit kami ng RFID sticker para sa aking kaibigan. So nagpakuha siya kasi papunta rin naman kami dito sa NLEX. So baka nagtatanong kayo, bakit ba ako papunta ng Malolos, no? Papunta ako ng Malolos kasi meron akong pinaprint doon na t-shirt, no? Ating merchandise. Yan. So meron na akong gagamitin na shirt, no, para sa pagkalikot ng mga sasakyan. Pero kung gusto rin yung t-shirt na yon na makikita nyo, pwede naman kayo umorder sa akin. Bakit hindi, di ba? Kung magustuhan ninyo. Yan. So mamaya pakita ko sa inyo yung ating simpleng Noah's Garage na t-shirt. Okay? Okay guys, so papunta tayo sa Malolos, Bulacan. Tingnan natin kung mag-overheat pa itong sasakyan ko, ano. Pero nung kumuha ako ng RFID nung Saturday, hindi naman siya nag-overheat. Hindi naman siya nag-overheat, ano. So papunta ako ng Valenzuela, no, pabalik ng Manila, hindi naman siya nag-overheat. So dun sa thermostat video ko, thermostat replacement video, dami nagtatanong bakit daw ako nag-replace ng thermostat. Una guys, no, yung thermostat talagang pinapalitan yon kapag medyo may edad na yung sasakyan ninyo. Papalitan talaga yun dapat ng 5 years, papalitan na yun. Itong sasakyan ko 6 years na siya, so kahit na okay pa siya, kailangan na palitan na rin talaga yung thermostat. Pero alam nyo naman, kung avid viewer ko kayo, kung nanonood kayo ng mga videos ko, marami akong nagawa na video tungkol sa overheating. At nag-lead iyon dun sa thermostat replacement. So ikwento ko lang sa inyo, no, kasi marami nagtatanong sa inyo kung ano yung naging issue ng sasakyan ko sa overheating. Last year, ika-5th year, pahinaan nga muna natin tong GPS natin. Noong ika-5th year ng sasakyan ko, pinalitan ko yung coolant nito kasi yung reservoir niya empty na. So pinalitan ko siya. Ang brand na ginamit ko noon, Top 1 brand. Hindi pa ako nagbablog noon guys, wala pa yung Noah's Garage noon, hindi pa pinapanganak ang Noah's Garage noon. Kaya marami na ako nagawa kasi noon sa sasakyan ko, kaya bago pa ako nag-vlog. So nung nag-vlog ako, marami nag-request sa inyo na coolant change.
radiator coolant change. So ginawa ko ulit yun, ginamit ko ulit yung top 1 brand. So dun sa video na yun, pinalitan ko ulit yung coolant na nilagay ko nung last year. Nung nilagay ko nung last year, pinalitan ko ulit ng bagong top 1 na brand na coolant. So after siguro mga months, no, so pumunta ako ng Tagaytay, nag-overheat siya pagdating niya sa silang yun, ano, nag-overheat siya doon, pero hindi umuusok yung makina, yung gauge niya nasa taas lang. So nakakatakot yun. Tapos nawala yung aircon, nawala yung lamig, kaya tumatakbo ko nun walang aircon. In 500 meters, keep left. Mababasa nyo guys yon, yung storya na yon doon sa post ko sa community channel natin, doon sa community tab. Kapag pumunta kayo sa YouTube channel na homepage ko, meron doon nakalagay na community, nandun siya. Scroll down nyo lang yung post ko doon, so makikita nyo yung history, no? Nandun naman lahat yon. So di nakauwi naman ako ng Maynila, nakarating naman ng Maynila yung sasakyan. Kinabukasan, o after a few days, dinala ko sa kasa. Ang sabi ng kasa, fan clutch daw. Tinignan yung AUX fan, okay naman yung AUX fan. Kasi ang nireklamo ko sa kasa, yung aircon nawala, tsaka tumaas yung gauge. Ang sabi nung aircon specialist nila doon, yung ang most likely culprit daw ay yung fan clutch, kulang na sa silicone. Dinagdagan ko yung silicone oil, di ba? Meron din akong video nun, silicone oil refill sa fan clutch. So kung di nyo napanood yun, hindi nyo pa napapanood, maglalagay ako ng link dyan sa ating cards, meron din sa description, para alam nyo kung paano mag-refill ng fan clutch, no? ng silicone oil. So okay na, akala ko okay na, kasi matagal na hindi tumaas yung gauge ng sasakyan ko. Recently, siguro mga 3 weeks ago, tumaas na naman yung gauge ng sasakyan ko, pero hindi umusok, ganun pa rin. Pero pag humihinto ako, kasi nasa Quezon City lang ako noon, bumababa naman yung gauge. Kasi galing din ako ng Valenzuela noon, pagdating ko ng Quezon City, tumaas siya, pero bumababa rin siya. Taka na ako noon, gulat na ako noon, kasi bago na yung oil ng fan clutch. Ang ginawa ko, pinalitan ko yung coolant na nilagay ko noong February. Bakit? Kasi ang sabi ng seller sa Lazada, hinahaluan daw yun ng tubig, no? So ibig sabihin concentrate siya. Pero nung binasa ko yung direction nun, pour directly to the radiator, ibig sabihin siya, premix na siya. Ang ginawa kasi natin sa video, kung hindi nyo pa napanood, hinaluan ko ng tubig. So nasa isip ko, iba kayo ng problema, yung coolant. Kaya pinalitan ko siya, bumili ako ng Aisin na brand ng coolant. Yung Aisin na brand na yon, Japan yon, premix na siya. Ayan. So ang ginawa ko, pinalitan ko yon, off cam yon, walang video yon. Tinanggal ko lahat nung coolant sa loob ng engine, sa engine block, pati yung sa heater core. Pinlash ko lahat yon. Kaya ang laman lang ng engine ko, Aisin na coolant. So wala nang ibang laman yon. So akala ko okay na. After a few weeks, ganoon na naman. So ang posibleng culprit na nun ay yung thermostat. Pero bago natin ginawa yung thermostat guys, diba meron din akong video, may kinalaman naman dun sa coolant temperature sensor. So chinek natin yung temperature sensor na yon, coolant temperature sensor, kung okay pa siya. So nakita natin na okay pa siya, gumagana naman yung temperature sensor niya. Kaya wala tayong choice kundi palitan yung thermostat. Anyway, papalitan na rin naman natin yung thermostat kasi nga may edad na rin yung sasakyan. Kaya okay lang din naman na pinalitan yung thermostat. So far, sa pagdadrive natin ngayon, simula nang pinalitan natin yung thermostat, hindi pa naman siya
nag-overheat. So ang nakalagay dito na coolant ay A-SYN pa rin. So nakita nyo dun sa thermostat replacement video ko, A-SYN yung nilagay ko pa rin dito sa engine na ito, which is a good brand yon kasi Japan siya, long life coolant din siya. So kung makikita nyo dito, kung yan, nakita nyo yan. So nasa gitna pa rin yung temperature gauge natin, ano, kita nyo ba? Niyuyuko ko lang, ano, first time ko magkaroon ng head strap eh. Kakairita nga eh pagka magdadrive ka pala ng POV, ano. Yan. So tingnan natin paano, kung ano ang ikikilos na itong temperature gauge kapag mabilis tayo, no. Yan, 100 na tayo ngayon. Overheat pa ito, ipapa-leak test ko siya. Ang tawag ata dun pressure test, di ko alam, no. So comment nyo guys sa comment section kung ano pa yung pwede kong gawin para masolusyonan itong overheating issue ng sasakyan ko. Pero so far okay naman siya eh, oh. Nasa gitna pa rin siya, hindi naman siya gumagalaw. Tumaas na. Ayan guys, so tumaas ulit siya. Yun lang. Kung makikita ninyo, yan, tumaas ulit siya, no. Babagalan ko na lang muna, bababayan. Yung bago ng Ford, oh. Hindi ako nagkakamali, Territory ata yan. Yung model niya, Ford Territory. Okay, nasa Robinson's Place, Malolos na tayo. Ahead, turn right, then turn left. Ay, ito pala. Ayan na siya. Thank you po. Okay na po. Tara mo, tara mo. So, pauwi na tayo ng Manila. Pakita mo yung merchandise. So guys, ito yung ating merchandise. Yan, Noah's Garage. Sa likuran, yan, work with passion. So, yan pa lang yung design guys, ano? So, lagi nyo makikita yan, yung damit na yan, nasuot ko sa ating mga DIY videos, no? So, titingnan ko kung magiging, kung tatangkilikin nyo ito, kung gusto ninyo, mag-message lang kayo sa aking FB page, okay? So, yan yung ipinunta namin sa Malolos. So, maraming salamat guys sa pagsama sa akin sa Malolos. So, nakita ninyo kanina na nag-overheat. Hindi naman nag-overheat, no? Tumaas lang ng konti yung gauge. So, ayokong makakita ng ganon kasi mahirap naman na mag-overheat talaga. Kung nakikita nyo dyan, ayan, normal na siya ngayon. Kapag humihinto ko, normal siya. Pag mabagal ako, normal siya. Pero pag tumatakbo ko na mabilis, yun, nagkakaroon siya ng problema, tumataas yung gauge. So, comment nyo sa baba, no? Tulungan nyo ako kung paano ma-fix to. Kung meron kayong mga suggestions sa akin kung paano i-fix yan, no? So, ang nakikita kong paraan dyan, no? Mag-leak test muna tayo. Tapos, yung isang sinabi ko kanina, yung pagpalit ng circuit motor ng AUX fan. Kasi yung AUX fan ko laging naka-on. Kahit naka-off yung
kahit naka-off itong aircon natin, naka-on lagi yung AUX fan. Comment nyo rin kung ganun lagi, kung ganun din yung sa inyo, yung Montero nyo, Gen 2. Kung naka-on din lagi yung inyong AUX fan habang naka-idle kayo. Para malaman ko kung normal lang yun. No? Kasi hindi ko alam kung normal yun, pero ang alam ko, hindi ito normal. So kung yun ang problema, yung AUX fan, hindi siya namamatay kapag mabilis ako. So, lumalaban siya sa hangin. Kaya siguro nag-overheat din yung aircon. So yun yung isang nakikita ko na cause kung bakit nag-overheat ito. So maraming salamat sa pagsubaybay sa video na ito, sa first POV natin. So sana tangkilikin nyo rin yung mga POV videos ko. Isa pa lang to, marami pa rin tayong magiging mga POV videos sa mga susunod na mga videos natin guys, no? So maraming salamat sa panonood ninyo at sa uulitin.